Kilalang kilala sa buong Pilipinas ang apelyidong Padilla. Marami kasi sa kanila ay mga sikat na artista na talaga namang gumawa ng marka sa larangan ng showbiz. Isa sa mga pinakakilala ay si Daniel Padilla na kamakailan lang ay mas lumutang ang pangalan dahil sa pakikipaghiwalay nito sa sikat ding aktres na si Kathryn Bernardo na naging kasintahan niya sa loob ng 11 taon. Bukod sa kanya, marami pang Padilla ang nasangkot sa iba't ibang mga isyu at maging iba't ibang mga pagtatagumpay. Ngunit paano nga ba sumikat at nakilala ang mga Padilla? At paano nila napanatili ang katanyagan at kapangyarihan upang manatiling prominente sa bansa? Bago namin ikwento ang lahat, mag-like at subscribe muna kayo sa aming channel para lagi kayong updated sa aming mga nakakamanghang salaysay ng mga sikat na personalidad, mga kakaibang bagay at pangyayari. Ang lahi ng mga tanyag na Padilla ay nagmula sa Espanya. Nang marating ng mga ito ang isla ng Pilipinas, partikular ang Pangasinan, ang lahing ito ay nahanay sa politika at paglilingkod sa bayan. Ang pinakakilalang Padilla sa panahon ng okupasyon ng mga dayuhan ay si Dr. Nicanor Escobar Padilla. Isang koronel at chief ng Medical Corps sa hukbo noong panahon pa ni General Antonio Luna. Tinawag siyang maglingkod sa kanyang probinsya at bansa bilang miyembro ng Philippine Assembly noong 1907 kung saan kinatawan niya ang Pangasinan. Ang kanyang anak naman na si Ambrosio Padilla ay naging senador at nakilala sa kanyang pagsalungat sa rehimeng batas militar. Aktibong nakisa siya sa paglaban sa rehimeng Marcos gamit ang kanyang legal na kakayahan at paniniwala sa kalayaan. Sa Nueva Ecija naman ay sumibol ang lahing Padilla sa ngalan ni Kapitan Pablo Padilla, isa sa itinuturing na bayani sa kanyang bayan sa Peñaranda kung saan ito nagbuwis ng kanyang buhay para sa kasarinlan ng bansa. Sa katabing bayan naman sa Bulacan, nag-ugat ang lahing Padilla sa pamamagitan ni Jose Padilla Sr. Siya ay 3 beses na naging diputado ng unang distrito ng Bulacan mula noong 1922, 1925 hanggang 1928. Sa sumunod na halalan noong 1931, lumaban ang diputado sa pagiging gobernador at ito'y nagtagumpay dahil walang nagtangkang kumalaban dito. Matapos nito, tumakbo siyang senador ngunit natalo. Sa sumunod na eleksyon, muli siyang tumakbo para sa pagiging gobernador ng kanyang probinsya at sa pangalawang beses na nagtagumpay. Sa kasalukuyan, ang pamilyang Padilla ay isa sa mga kilalang pangalan sa industriya ng entertainment. Sa ngayon, 4 na henerasyon ng mga Padilla ang nakilala sa kanilang husay sa pag-awit, pagsayaw at pagganap sa mga pelikula at palabas. Nagsimula ito sa magkakapatid na mga supling ni Jose Padilla Sr., sina Jose Pempe Padilla Jr., Carlos Leling Padilla Sr., Cristina Aragon, Pilar Padilla, Maria Clara Ruiz Padilla, Consuelo Padilla Osorio, Amado Cortes, at Casimiro Roy Padilla Sr. Ang unang anak na nagpamalas ng kanyang husay sa larangan ng pag-arte ay ang pinakamatanda sa lahat ng magkakapatid, si Consuelo Ateng Padilla Osorio. Nag-artista muna si Ateng, ngunit dahil mahilig ito sa pagsusulat, ay nauwi ang kanyang interes at talino sa pagsulat ng mga screenplays at pagdidirect ng mga pelikula. Halos magkasabay pumasok sa pag-artista ang kanyang 3 kapatid na sina Maria Clara Ruiz, Carlos Padilla Sr., yan si Leleng, at Jose Padilla Jr., si Pempe, bago sumiklab ang World War II noong early 1930s. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay maagang pumanaw si Maria Clara Ruiz. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin sina Leling at Pempe sa kanilang paglalakbay sa larangan ng pag-arte. Si Pempe ay naging idolo ng mga kababaihan at ganoon din si Leling. Kinagiliwan ng napakaraming babaeng magkapatid, tila nasa dugo na talaga nila ang malakas na apil sa tao dahil sa angking nilang tikas at kagwapuhan. Gayunpaman, mas nagtagal si Pempe kaysa kay Leling. Ito'y dahil si Leling ay nagkaroon ng problema sa puso na naging dahilan upang siya ay atakihin at maparalisa mula sa bewang pababa ng 11 taon. Siya ay pumanaw noong unang bahagi ng 1963, samantalang si Pempe ay patuloy na umani ng katakot-takot ng tagumpay at mga parangal sa pag-arte. Sa kabilang banda naman ay gumawa rin ng kanilang mga sariling pangalan ng iba pang mga Padilla. Si Roy Padilla na isa pa nilang kapatid ay isang labor leader. Naging anak-anakan siya sa Larap Camarines Norte kung saan siya tumakbo bilang alkalde ng bayan. Nanalo siya ng may pinakamalaking bilang sa kasaysayang eleksyon sa nasabing bayan. Hindi doon natapos si Roy. Hiniling din sa kanya na tumakbo bilang vice-gobernador ng Camarines Norte at nanalo siya ng walang kalaban. Bagamat bilang isang Padilla, hindi niya lubusang iniwan ang larangan ng showbiz. Nag-produce siya sa ilalim ng Champion Films at nagdirek rin ng isang pelikula, ang Marcelino Pan e Vino. Samantalang si Brother Mariano sa kabilang dako ay nagsimula bilang assistant director at mabilis na naging full-fledged director ng Dayang Dayang Productions na pag-aari ni Amado Cortes, isa pang matagumpay nilang kapatid. Nang ito ay magsara, itinatag ni Naning ang sariling Padilla Film Arts na nakasentro sa commercial ads. Ito ay naging isa sa pinakamalaking kumpanya sa kasaysayan ng industriya. Ang iba pang mga Padilla na nagmarka sa industriya ay sina Amado Cortes o Arsenio Padilla sa totoong buhay, Pilar Padilla, Cristina Aragon o Violeta Padilla, Angie Padilla, Oscar Padilla at Bam Padilla. Unahin natin si Bam Padilla. Siya ay nagtrabaho sa larangan ng pelikula kung saan gumanap siyang aktor sa mga bit roles at character roles. Si Amado naman hindi lang artista, kundi isang politiko rin tulad ng kanilang ama at kapatid na si Roy. Nahalal siya bilang konsehal ng Quezon City bago pa dumating ang martial law. Isa rin siyang producer at director. Kilala sa Filmmakers Incorporated at ang kanyang mga pelikulang Pantalan 13, Limang Anino ni Bathala, Takdang Sandali at iba pa. Samantalang sina Pilar Padilla, Cristina Aragon at Angie Padilla ay tumigil na sa kanilang pagganap sa pelikula ngunit naging tanyag din na mga aktres. Bago mamahinga, si Cristina ay naging femme fatale noong kanyang mga araw tulad ng pagganap bilang Valentina sa Darna ni Rosa del Rosario. Ang kanyang nakababatang kapatid na si Angie o si Angeles Padilla ay sumubok din ng ilang pelikula, subalit lumitaw lamang siya sa ilang pelikula dahil sa kanyang kabisihan sa kanyang pag-aaral sa UST. Si Pilar naman ay isang mahusay na kontrabida noon sa pelikula. Ginamit niya ang kanyang feminine charms upang maging mahusay na taga-api ng mga pangunahing karakter. Naipagpatuloy ang ningning at katanyagan ng mga Padilla sa pamamagitan ng mga sumunod na henerasyon nito, ang mga anak at apo ng magkakapatid. Isa riyan si Carlos Padilla Jr. o mas kilala bilang Sonny. Tanyag din sa parehong larangan ng sports at showbiz. Si Sonny ay isang referee at judge sa boxing. Ladies and gentlemen, sumikat siya ng maging referee sa Thrilla in Manila sa pagitan nina Muhammad Ali at Joe Frazier noong 1975. Si Carlos Jr. ang ama ni Sasha Padilla, isang kilalang mang-aawit at aktres. Kilala rin si Sasha bilang isang mang-aawit, kompositor, commercial model, product endorser at music producer. Siya ang lola ni Gino Padilla, isa sa mga pop icon ng bansa noong dekada 80. Si Sasha ay ina ni Karil, isang mang-aawit at kapatid ni Zia Quezon, anak ni Comedy King Dolphy. Ang anak naman ni Ateng na si Ricardo Bebong Osorio ay naging isang sikat din na aktor at direktor na kilala sa mga pelikulang Julian Vaquero at Mista. Kasama rin sa mga nagpatuloy ng legacy ng mga Padilla ang magkakapatid na sina Merly, Belia at Rudy Fernandez, mga anak ng sikat na direktor na si Yoyong Fernandez at ng yumaong ina nila, si Paz na Padilla rin at kapatid ni Ateng, Leleng, Pempe at Maria Clara Ruiz. Sa kanilang tatlo si Rudy lamang ang naging matagal na aktibong kasapi sa industriya ng pelikula. Bago sumikat si Rudy, naging kilala muna ang kanyang mga kapatid na sina Belia at Merly. Si Belia o Bel Lopez ay nagsimula bilang isang bituin sa LVN Studios. Pagkatapos, si Merly ang sumunod. Siya ang nagreyna bilang pangunahing sex symbol ng industriya. Si Merly ay naging isang tanyag na bold star. Pagkatapos ay pumasok na rin si Rudy Fernandez. Ang kanyang pagpasok sa industriya ay hindi masyadong maingay. Sa katunayan, naghintay muna siya at nagtiyaga bago siya sumikat. Ngunit sa huli, si Rudy ay naging labis na matagumpay. Isa siya sa mga naging pinakasikat at hinahanap-hanap na action star. Lalong nangibabaw ang pangalan ni Rudy Fernandez nang siya ay malink kay Alma Moreno. Ang kanilang tandem ay maganda hindi lamang sa pelikula kundi pati na rin sa tunay na buhay. Nagkaroon sila ng anak, si Mark Anthony at anak ni Mark na si Gray Fernandez ng 14 anyos ay sumikat rin sa showbiz bilang miyembro ng Gimme 5 group ng ASAP at naging drama actor din. May dalawang anak din si Rudy kay Lorna Tolentino, si Rafael at Renz, pareho ring aktor. Sa kabilang dako, ang pagmamahalan naman ni Roy Padilla at ng kanyang asawa na si Lolita Carino ay nagbunga ng isa pang henerasyon ng mga tanyag na Padilla. Sila ang magulang nina Royet, Bibi Gandanghari o Rostum, Romel at Robin. Ang apat ay naging kilala noong dekada 1980 at 1990 sa kanilang mga action films. Si Bella Padilla, isa sa mga leading lady ni Coco Martin sa hit na teleserye na Ang Probinsyano Noon, ay apo rin ni Roy Padilla. Si Romel naman ay may tatlong anak sa showbiz. Si RJ, anak niya kay Annabel Antonio na bumida sa pelikulang Sa Ngala ng Ama, Ina at Mga Anak noong 2014. Si Daniel na naging katambal ni Kathryn Bernardo at nagdari-harian sa larangan ng pelikula at teleserye ay anak ni Romel kay Carla Estrada. Si JC, kapatid ni Daniel, ay sinubukan ding palaguin ang kanyang music career sa ABS-CBN Star Music. Si Robin Padilla naman ay may apat na anak kay Lizel si Kanko, si Ali, si Queenie, si Kylie at Zenzen. Sa apat na magkakapatid na ito, ang pinakasumikat ay ang anak na si Kylie na gumanap bilang amihan sa sikat na Telefantasia serye ng GMA na Encantadia. Sa ngayon, namamayagpag pa rin ang lahing Padilla sa larangan ng politika, pag-arte at kahit napakaraming isyu ang kanilang harapin. Nanatili pa rin silang prominente at tanyag. Ang kasalukuyang henerasyon ng mga Padilla ay aktibo pa rin at kumikita ng milyon-milyong salapi. Isa sa kanilang malaking tagumpay sa kasalukuyan ay ang pagkapanalo ni Robin Padilla bilang #1 senator sa bansa. Sumatotal, ang lahing Padilla ay tila malabong mabura at mawala. Sila'y patuloy na magmamarka at mamamayagpag sa ating bansa. Ikaw, anong masasabi mo sa istoryang ito? Mahalaga sa amin ang saloobin nyo kaya hihintayin namin ang inyong mga komento. Paalam at sa susunod muli nating pagdiskubre sa mga interesanting kwento na matatagpuan sa Takip Silim True Mystery Stories.